Aries. Isang malapit na kamag-anak ang lalapit sa iyo upang humingi ng tulong pinansyal. Bagamat may pinaglalaanan ka ng perang na itatabi mo, ay hindi mo siya matitiis. Pahihiramin mo pa rin siya bilang pagtanaw din ng utang na loob. Lucky numbers 16, 23, 29, 30. Taurus. Hindi mo na kailangang gantihan pa ang isang tao na nakagawa sa iyo ng pagkakamali kamakailan lang. Hindi lang ikaw ang naging biktima niya, kaya naman mabilis lang iikot ang kapalaran para sa kanyang karma. Lucky numbers 11, 13, 17, 19. Gemini. Wala kang masasabi sa ipapakita sa iyong kabutihan ng isang bagong kakilala. Pero hahayaan mo na lang muna na lubos niyo pang makilala ang isa't isa bago ka magtiwala sa kanya dahil nadala ka na sa mga mapagpanggap. Lucky numbers 5, 15, 20, 25. Cancer. Sa araw na ito ay masusubukan mo ang katapatan sa iyo ng isang malapit na kaibigan. Mapapatunayan mo na mali ang naging first impression mo sa kanya at tama ang desisyon mo na pinagkatiwalaan mo siya sa isang mahalagang bagay. Lucky numbers 46, 47, 50, 51. Leo. Dahil sa kagustuhan mo na kumita ng malaki, ay mahuhulog ka sa isang patibong. Makakaapekto ito sa iyo ng husto at gayon din sa iyong trabaho. Kakailanganin mo ang tulong ng isang padrino upang malusutan ito. Lucky numbers 30, 32, 33, 37. Virgo. Ngayon na ang tamang pagkakataon upang maisaayos mo ang iyong dokumento na kakailanganin mo sa iyong pag-alis. Meron ka namang paraan para magawa ito, kaya huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa upang maging maayos na ang lahat. Lucky numbers 67, 69, 77, 79. Libra. May magandang mangyayari sa career mo ngayon. Hindi mo ito inaasahan. Ganyan magtrabaho ang Diyos, puno ng misteryo at sorpresa, kaya naman mapapat-tears of joy ka na lang sa magandang kaganapang ito. Lucky numbers 2, 4, 11, 13. Scorpio. Kakailanganin mo pang dagdagan ang iyong pagsisikap at pagtsatsaga sa karerang napili mo ngayon kung gusto mo na mapagtagumpayan mo ito. Mag-focus sa kung ano lamang ang iyong gustong gawin at iwasang maimpluwensyahan lamang ng iba. Lucky numbers 61, 62, 63, 74. Sagittarius. Magkakaroon ka ng magandang pagkakataon para itama ang iyong nagawang pagkakamali sa isang tao na malapit sa puso mo. Hahayaan ka niya na gawin ang dapat mong gawin upang maisaayos ang iyong nasira. Lucky numbers 6, 9, 10, 12. Capricorn. May makakabangga kang kamag-anak ngayong araw. Wala kang plano na patulan siya pero hindi mo na rin makokontrol ang iyong sarili dahil sa iyong palagay ay sumusobra na siya sa kanyang mga sinasabi at ginagawa. Lucky numbers 32, 35, 37, 38. Aquarius. Magiging abala ka ngayon sa isang bagong negosyo na may kinalaman sa pagluluto. Susubukan mong gamitin ang mga naituro sa iyo ng isang matandang kamag-anak nang sa gayon ay madagdagan ang iyong pinagkakakitaan. Lucky numbers 27, 28, 30, 40. Pisces. Sa araw na ito ay hindi mo maiiwasan na makaramdam ng pagod sa dami ng kinakaharap mong problema. Yung tipong gusto mo nang sumuko pero hindi pwede dahil maraming umaasa sa kalakasan at kakayahan mo.
Lucky numbers 4, 6, 20, 31. Maraming salamat sa inyong panonood at laging tandaan, hindi hawak ng mga bituin ang ating kapalaran. Gabay lamang ito. Meron po tayong wisdom at free will na pwede nating gamitin. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, i-click lang ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa ating daily horoscope.